How to be a good leader. Una sa listahan natin, kinakailangan define a vision. Kinakailangan meron kang vision, kinakailangan ipaalam mo sa lahat kung saan mo gustong pumunta at kung ano yung gusto mong matapos o magawa. Step number 2, kinakailangan meron kang open collaborative discussion sa mga members. Inspire a sense of purpose. Number 3, set a timeline o timetable. Dapat meron tayong timetable sa bawat hakbang na gusto nating magawa para sa ganun marating natin ating gustong patunguhan at gusto nating magawa. Number 4 sa listahan, be committed and be persistent. Ibig sabihin, kinakailangan meron tayong commitment. Kinakailangan medyo meron tayong konting pagkakulit kung kinakailangan. Number 5, build a team with passion. Delegate and empower. Ibig sabihin yan, hindi lamang yung mga marurunong ang kukunin mo maging team leaders mo kasi minsan yung mga marurunong nga mas hindi pa nagiging passionate o hindi pa nagiging committed dahil marami rin silang gustong gawin, marami rin silang pangarap sa buhay. Ang importante, may passion, may commitment. Number 6, suportahan mo at tulungan mo yung team mo. Huwag mo lang iwanan na binigyan mo ng direksyon, binigyan mo ng vision, binigyan mo ng steps, pagkatapos hindi mo natutulungan, hindi mo nasusuportahan. Number 7, kinakailangan mayroong reward. Meron kang reward system. Kung nagagawa nila at na-achieve nila yung kanilang mga milestone, bigyan mo ng gantimpala kahit na pa konti-konti, di lamang recognition, bigyan mo rin ng kaunting gantimpala para na sa ganun maramdaman nila na meron namang pinatutunguhan yung kanilang paghihirap at commitment. Number 8, pinakamahalaga ito, be humble. Dapat mababa ang kalooban natin dahil bilang isang leader, laging meron tayong mga pagkakamali at pagkukulang. Kinakailangan pakinggan natin lahat ng ating team leaders para maunawaan natin kung saan ang ating kahinaan, saan ang ating pagkukulang, saan ang ating pagkakamali, para na sa ganon, let's be man enough to accept our mistakes. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.